Mga awit, ika-52 hanggang ika-55 kabanata. Sa mga kabanatang ito, mababasa natin ang mga awiting tungkol sa ang hatol sa masama, pagtitiwala sa Diyos sa gitna ng pagsubok, at pagdadala ng lahat ng alalahanin sa Kanya. Mga awit, ika-52 kabanata. Ang hatol at habag ng Diyos. O taong malakas, bakit ka nagyabang sa gawa mong mali? Pag-ibig ng Diyos ang mamamalagi. Balak mo'y wasakin ng iba ang iyong matalim na dila ng pagsisinungaling. Higit na matindi ang iyong pag-ibig sa gawang masama, higit na nais mo'y kasinungalingan kaysa gawang tama. Taong sinungaling ang iba'y gusto mong saktan sa salita, kaya't wawasakit aalisin ka ng Diyos sa loob ng tolda, sa mundo ng buhay aalisin ka niya. Ito'y makikita ng mga matuwid, matatakot sila, at ang sasabihing pawang nagtatawa. Masdan mo ang taong sa Diyos di sumampalataya, sa taglay niyang yaman nanangan at nagpakalakas sa kanyang kasamaan. Kahoy na olibo sa tabi ng templo ang aking katulad. Nagtiwala ako sa pag-ibig ng Diyos na di kumukupas. Di ako titigil ng pasasalamat sa iyong ginawa. Ang kabutihan mo'y ipahahayag ko kasama ng madla. Mga awit, ika-53 kabanata. Ang kasamaan ng tao. Sinabi ng hangal sa kanyang sarili, wala namang Diyos, wala nang matuwid. Lahat ng gawain nila'y pawang buktot. Magmula sa langit ang Diyos nagmamasid sa kanyang nilalang. Kung mayroong marunong at tapat sa kanya na nananambahan. Ngunit kahit isa ni isang mabuti ay walang nakita, lahat ay lumayo at naging masama lahat sa kanila. Ang tanong ng Diyos, sila ba'y mangmang at walang kaalaman? Ayaw manalangin kaya't bayan ko'y pinagnanakawan. Subalit darating ang di pa nadaranas nilang pagkatakot, pagkat ang kalansay ng mga kaaway ikakalat ng Diyos. Sila'y itatakwil, magagapi sila ng lubos na lubos. Ang aking dalangi dumating sa Israel ang iyong pagliligtas na mula sa Zion. Kung ang bayan ng Diyos ay muling umunlad, ang angkan ni Jacob, bayan ng Israel, lubos na magagalak. Mga awit, ika-54 na kabanata. Panalangin upang saklolohan. Makapangyarihan Diyos, ako'y iligtas, ipagsanggalang mo ng iyong lakas. Dinggin mo, O Diyos, aking panalangin, iyong ang pakinggan aking mga daing. Ang nagmamataas ay laban sa akin, hangad ng malupit ang ako'y patayin. Kanilang nilimot na ang Diyos ay sundin. Batid kong ang Diyos ang siyang tutulong, tagapagsanggalang ko aking Panginoon. Ang hinahangad ko ay maparusahan sa gawang masama ang mga kaaway. Ang Diyos na matapat, sila'y wawakasan. Buong galak naman akong maghahandog ng pasasalamat kay Yahweh, dahilan sa kanyang kagandahang loob. Iniligtas ako sa kabagabagan, iniligtas niya sa mga kaaway at aking nakitang sila ay talunan. Mga awit, ika-55 kabanata. Panalangin ng isang pinagtaksilan ng kaibigan. Ang panalangin ko, O Diyos, pakinggan, mga daing ko ay wag namang layuan. Lingapin mo ako ay sagipin, sa bigat ng aking mga suliranin. Sa maraming banta ng mga kaaway, nalilito ako't hindi mapalagay. Ang dulot sa akin nila'y kaguluhan, namumuhi sila't may galit ng tunay. Itong aking puso'y tigib na ng lumbay, sa aking takot na ako ay pumanaw. Sa tindi ng takot ako'y nanginginig, sinasaklot ako ng sindak na labis. Wika ko, kung ako lamang ay may pakpak, parang kalapati ako ay lilipad. Hahanapin ko ang dakong panatag. Aking liliparin ang malayong lugar at doon sa ilang ako mananahan. Ako ay hahanap agad ng kanlungan upang makaiwas sa bagyong darating. Sila ay wasakin, Yahweh, guluhin mo, pag-uusap nila ay bayaang malito. Yamang karahasan ang nakikita ko at sa lungsod nila ay nagkakagulo. Sa lungsod na puno ng samat-ligalig, araw-gabi doon sila lumiligid. Sa gitna ng lungsod na wasak ng tunay, nagahari pa rin ang katiwalian. Pati pa nga api ay nasasaksihan. Kaya kong mabata at mapagtiisan,
Kung ang mangungutya ay isang kaaway, kung ang maghahambog ay isang kalaban, kayang-kaya ko pang siya'y pagtaguan. Ang mahirap nito'y tunay kong kasama, aking kaibigang itunuturing pa. Dati kausap ko sa bawat sandali at maging sa templo kasama kong lagi. Biglang kamatayan nawa ay dumating, iuhulog ng buhay sa daigdig ng mga patay, sa kanilang puso't maging sa tahanan, yaong naghahari pawang kasamaan. Kaya lang ako hihingi ng saklolo, aking natitiyak ililigtas ako. Sa umaga't hapon maging sa gabi rin, aking itataghoy ang mga hinaing, at ang aking tinig ay kanyang diringgin. Ililigtas ako mula sa labanan, at pababaliking taglay ang tagumpay matapos gapiin ng mga kaaway. Ang Diyos na hari sa mula't mula pa ay diringgin ako, lulupigin sila, pagkat ni sa kanya'y wala silang takot, ayaw nang magbago at magbalik loob. Isang taong dati aking kasamahan, mga kaibigay kanyang kinalaban, at hindi tumupad sa aming kasunduan. Ang dulas ng dila ay parang mantikilya, ngunit nasa puso pagkapuot niya. Ang mga salita niya ay tulad ng langis, ngunit parang tabak ang talas at tulis. Ilagak kay Yahweh iyong suliranin, aalalayan ka't ipagtatanggol rin. Ang taong matuwiti niya bibiguin. Ngunit ang bulaan at mamamatay tao, o Diyos sa hukay sila'y itapon mo. Hindi magtatagal ang buhay nila sa daigdig, ngunit tanging sa Diyos ako ay mananalig.